Kung nagmumotor ka pauwi ng South, Bicol, Visayas at Mindanao, malamang ramdam na ramdam mo ang hirap ng pagmumotor. Dito nga pala tayo sa Kabutagan, Lupi Camsur. Yan, makikita nyo ginagawa ng mga kalsada dito. Kaya sa mga uuwi ngayong December, expect na ang sobrang bigat ng traffic. Para sa mga naka-experience ng sobrang traffic last December 2023, maging handa tayo. Ekstrang pera, ekstrang pagkain, lalo na ekstrang pasensya. Planuhin maigi ang ating biyahe. God bless. Ride safe.